Yo mga kamaster, so magandang umaga sa inyo lahat. And welcome back pala sa aking YouTube channel, no? And for today's video mga kamaster is mag-unbox tayo sa bagong binili ko na GoPro daw. So unang-una sa lahat mga kamaster is nais ko muna magpasalamat sa inyo sa mga sumusuporta sa akin sa panonood ng aking video. Yun mga kamaster, no? So kasi simula ko pa lang mga kamaster, no? So hindi pa tayo gaano kasikat, hindi pa tayo gaano karami ng subscriber, hindi pa tayo gaano karami ng views. So wala namang nagsisimula na didiretso ka sa taas, no? Dapat magsimula ka talaga sa baba. So yun mga kamaster, no? So huwag nating patagalin mga kamaster, no? I-unbox na natin yung bagong nabili natin. So ito yung mga kamaster, no? Ito yun, 4K Ultra HD Sports Cam Action Camera. So yun mga kamaster, no? Huwag natin patagalin, bubuksan na natin. Tingnan natin. Ito. Marami siyang mga accessories. Ito. So, ito po yung manual niya. Ito manual. Action camera. Wide angle, Wi-Fi, Ultra HD, waterproof. So, ito yung maganda niya mga kamaster. Kasi ito talaga yung nagustuhan ko kasi waterproof siya. Paano masabi? Pwede pang dagat, no? So, sisirin natin yung ilalim ng dagat. Ito na yun siya mga kamaster. So, bubuksan natin. Kung nakita niyo mga kamaster, meron ditong parang naka-arrow. So, ganyan lang yung pagbukas niyo. Yan. Tapos, ito na yun. Maliit lang siya mga kamaster. Ito, case lang ito niya para di mabasa sa tubig. So, yan mga kamaster, oh. Maliit lang yung camera niya. Meron pa lang plastic, oh. Ang ganda natin. So, subukan natin mga kamaster, oh. Welcome. Tingnan nyo mga kamaster. Kung malinaw pa siya, no? Hindi naman masama mga kamaster, malinaw siya. Tingnan nyo. So marami pa rito. Ito extra nya. Yung para dito extra. Meron pang buhok. So extra niya mga kamaster. Marami itong accessories mga kamaster. So ito yung remote niya. Meron pa siyang remote. Yan, o. Yan yung remote niya, o. Tapos ito, alam yan. Ito yung pang bike, pang bisikleta. Yung accessories niya. Meron pa siyang free battery. Yan mga kamaster, oh. Free battery siya. Kaya nga nag-order ako dito kasi maganda kasi may free battery siya. Kasi pag nasira yung isang battery, so meron tayong extra, no? Yan. Tapos ito yung pang tripod pala. Ito yung pang tripod. So subukan natin, no? Paano ba itong mga kamaster? Ginagawa mo. Baliktad yata. So yan mga kamaster. Yan. Meron pa siyang pang tripod. Yan, o. Dito mo yung nilalagay yung tripod niya.
marami pa rito. Ito, hindi ko alam kung para saan. Ito, hindi ko rin alam kung para saan. Marami ito mga, maraming mga accessories mga kamaster. Ito, meron pa. Ito yung pandagat na, no? Yung ilalagay dito sa ulo pag sumisisid ka sa ilalim. So, ito yung pandagat niya. Ito, meron siyang wire, pang charger, pang charge. Meron siyang swipe. At ito, hindi ko alam. Ito, marami siya mga master. So, ayun. So, balik tayo dito sa camera, no? So, subukan natin mga kamaster, no? Welcome. So, tingnan natin kung maganda. I-place insert yung SIM card. Yan, o. Tingnan yung kamaster. Pangit, parang pangit yung ano. Hindi siya naka-wide angle. Pero at least meron tayo, no? Meron tayong nabili. So, subukan natin lagyan ng SD card. Asa yung SD card ng libre. Ito pala, nabili ko dun kay Ate Glini sa Damog. SD card. 4 gig. So, hindi kasi siya gagana kung walang SD card. Dapat lagyan ng SD card. So, subukan natin, no? On. Yan. Yun. So, i-try natin siya sa mga kamaster sa remote. So, kung gagana ba yung remote. So, tingnan nyo mga kamaster. Picture tayo, picture. Yun. So, subukan natin sa video. Naka-remote yan, ha. Yun, naka-video na siya, oh. Tingnan niyo mga kamaster. Hindi naman masama. Okay naman siya. Para sa akin. Gano'n. Naka-video siya mga kamaster. Yun. Para sa akin mga kamaster, maganda siya. Okay siya. Yung kita. Stop. Dami accessories mga kamaster. So ayun mga kamaster, so kasi simula pa lang natin mga kamaster, so marami nagsasabi na bakit daw ang liit ng subscriber ko. Hindi naman tayo sikat na paggawa mo lang ng YouTube channel is didiretso ka talaga sa taas. So dapat magsimula tayo sa baba, no? So ayun mga kamaster, so, abangan nyo lang mga kamaster is yung pag-sisid natin sa dagat, kung ano yung kukunin natin sa dagat, no? Sa ilalim. So ayun mga kamaster, so maraming salamat sa aking sa pagsusuporta sa akin at panonood ng aking video. So ayun mga kamaster, so huwag mo kalimutan mag-subscribe mga kamaster at hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko. So ayun, maraming salamat.